pariman. Oh. Nakukuha. Patay. Patay na yan ah. Pwede mo ba? Hilig. Nulig lang. Kasta mo lang kanya pariman. Kikat. Sata. Nawisan. Naglumag. Ayan, ibon. Namatay sa lig. Kaya natin kung meron pa. Ito natin, pampulutan. Natanagan na pa naman? Kuriwakwak. May ulit. Yan. Yan lang. Tapos ilalagay nila doon. Yan. Ayan yung ano niya. Pangsilo. Pangsilo. Ganyan, pag dumaan yung leg niya dyan o kaya pa na, huli. Ganun yung ulo niya. Sakto sa butas. Huli! Oh, tanggal niya na. Nakatanggal, no? Oh, sayang. Sayang. Ay, may balat ka sa pita. Oo. Ito nga, meron. Dokol na tayo, pero man dyan nakita may tala eh, mangubog. Dokol, lamanok. Dakol lagi ito, dakol. Yun. Pangalawa. Oh, yan. Ibon. Ang pangalan dito daw sa amin ngayon, Kuriwakwak. Kling. Kuriwakwak nga ron. Ito, Kuriwakwak. Kuriwakwak ang pangalan niyan. Diplex, Kuriwakwak. Guys, subukan natin kumain ng Ibon. Hindi ka pa nakatikim, bay? Subukan mo yung ibon ko, kako ayaw mo. Malat-alat, oh, hindi mo na kaya luto. Kuriwakwak ulit, kuriwakwak. Ayun. Aray. Pangatlo. Kuriwakwak. Patagal mo kayo pa naman. Yan o, tanggalin mo lang dyan o. Hilahin mo lang yan o. Ada mong tapurman nakabulas? Sayang. Ito, hilahin mo lang to. Yan, hilahin mo yan. Okay. Hilahin mo yun ah. Pag sa paa nagkuha guys, hindi siya mamamatay. Pero kapag sa... Hawakan mo yung paa. Kapag sa leeg, kasi yung mga na yan, sa leeg na... May! Kinam! Ano na pala? Sumipit! Akala mo hindi na nanununo ka. Ay ngay. Ikaroon na ikat purman? Sayang. Sayang, nagmete pinagpakatampay ni purman talaga na yun. Kinamat ka. Nagmete pinagpakatam. Bay, patoka mo ngayon, ano, nipple mo yung dudo mo. Kinamat ka. Meron. Achay! Dito bay, meron. Bay, dito bay. Dito. Oh, kuri pas. Ajay, bay. Dali mo bay. Oh, yun. Bagutan mo bay. Kuha. Ay, kuha. Tanggalin mo. Tukling. Dino. Ayun. Binalik namin yung isa dyan pura. Wala, hindi maano. Yan. Parang baka hindi na makita ni Purman. Pero chicken tayo kay Katan.
Apat na, apat na. Apat na, guys. Apat na. Tapos pag uwi natin doon, check na naman natin yung ano, yung maliit. Bakit kahit kala mo maliit, hindi matapang. Ito, yung mga daan yun, oh. Yan. Yan. Oh, nakuha. Ha? Dito sa ano? Tambak? Hindi. Dito ako sa baba. Sini. Natanggal siguro to. Meron dyan? Ay, meron doon. Hindi ko nakita. Namatay eh. Meron dito oh. Hindi ko alam kung saan. Natanggal. Natanggal niya na. May ano dito. May nagalan ng ano. Par. Ito pala oh. Yan. Yan ang ano. Wala. 5 na. 5 na bay. 5 na nakuha. Oh, 5. Naka-5 na tayo guys. Ayan. Dami. Medyo mahaba pa to. Ano na. Wala. Ano. Ito. Bagyan dumaan dyan. Huli. Mamaya balik ako mamaya. Oh, yan. Yun, kinukuha tayo dito. Malaking luha. Ang buwana. Nakaano? Saan pa? Saan pa dito? Yun dito. Oh, yun. Ang bilis. Yan. Oh. Doon, meron pa doon. Kasi kalagig kumati yan. Basta may sa lagyog na. Sige, kastam lang ni kasta lang. Kasta may sa ima. Ang mata. Una kami. Noon. Okay. Oh. Noon. Hindi, nakakuha kami. Noon. Oh. 5. Oh, 6. Nakaano? No. Uy, uy. Oh, uy. May isang alaga. Yan. Magandang ito pa.
bunga. Nakon. Karpa.
Ayun, ibon. Ano ni, nanonoka to. Aray. Aray ko. Aray ko. Hindi ko. Yun na isa. Aray. Sige. Yun. Oh. Sige, lagay. Bigyan na pa talaga. Hindi po. Walo. Sanga pulo, sakto flex. Oh. Ano bayinan mo na niya? Damadag mo na yun ang tapay dyan. Dito na sila. Nagado. Nagado lo. Ang dami guys oh. Doon la. Sa ano, unsulit Ini flex dito talim. Iya ada pay? Iniwan na namin. Ang dami oh. Gado. Oh, yun po, yun oh. Ito. Saan? Perman eh. Turon. Tapi ani ang bupay nga ko dapay naggadupay ko kinuapay gard aso nay. Kinanti ko na aso. Ano, Iwin? Bagatay. Ngit ka pa. Bagatay batyan na kami peti ko na nabusog suguron. Dami oh. Aso. Parang manok ang dami. Ang ganda niyo. Nasapan ako agito ini. Ay nasikilan. Ang dami oh. Guys oh. Oh, yun oh. Aray. Nan, Aray ko. wala nyo. Oh. Nan. Flex, masipit ka Flex. Oh. Nan, ibon. Oh. Daming ibon oh. Ngayon ko kunda. Ano yun nagado? Sino lang? Flex, sige ko ma'am. Bilangan mo. 1. 1. Magbilang Flex. 2. 2. 3. Uy. 4. 4. 5. 5. 6. 7. 8. 9. Tapos dinabiyag. Plus 3. 12, Flex. Talo. Upo tata, Flex. Talo. Ay, upat. Nice. 9. 13. Nice one. Nagudo. Super tingit. Salamat Chape. Flex. Salamat Chape. Yun. Mabutan na kami ng ulan. Ulan. Flex, ajitlog nga inaalam nga eh. Ito yung isubsubo ah. Salamat Chape ka naman ta ha. May ulam ka na mamaya. Buda ka na. Ang ilan mo. Yan guys, yan. Luto na yung ano, yung adobong ibon. Yan o. Sarap. May akong luto ni Pex. Bayot. Yan. Kain. Pex! Uy! Sarap. Ba, doon ka muna. Mabuhay sitak. Ayaw niya daw, hindi niya daw kalaan. Pex, masarap yung luto ba? Opo. Salamat. Sarap. Well, ganun. Gumawa ko.